Nakayari mga kadis. Si Kachoy Jilo. Ang laki ah. Olo. Mga Kachoy, good morning. May kasama tayo mga Kachoy. Si Jilo, sa nating subscriber. Si Jilo Martos. Yun o. Baka naman. Bungbong Martos tayo ba? Bungbong Marcos ba tayo pare? Oo daw. Hindi yan mga Kachoy. Mamimingwit kami mga Kachoy dito sa may ano. Sa Isla Lake, tatry natin kasi nung mga nakaraan mga Kachoy, maano talaga, makapal yung liya dito. Sana makarami tayo. So yun, wala ka bang shoutout? Kachoy Jilo? Naiya pa mga Kachoy. Sige mga Kachoy, punta na tayo doon. Yun, tara mga Kachoy. Naku po, parang mayroon ulit mga Kachoy. Mukhang makapal pa rin liya mga Kachoy. Ay, yung liya na yan sobrang kapal kasi minsan maano yan eh, mabaho talaga. Yung mga Kachoy, tingnan mga Kachoy, maganda sana sa gitna na yun, oh. Sana may dumating na mga tropa, si Joseph sana, kasi bibigyan natin ng reel yun. Yun mga Kachoy, may tubo na sana yung ano mga Kachoy, oh. Yun oh, yung isla na yun, kaso sobrang kapal ng liya mga Kachoy. Yun oh. Oh no! Sus! Mukhang di makikita ang bulati natin dito. Alis tayo? Lipat? Wala pati mga tropa oh. Yung mga Kachoy, lilipat kami mga Kachoy. Lilipat kami. Di kaya mga Kachoy, sobrang kapal lang liya. Di pa kasi umuulan mga Kachoy. So wala rin dumating na tropa. Wala sila Joseph, yung mga kaibigan natin dito sa mga anglers. O yun, lipat na lang tayo mga Kachoy. A few moments later. Kachoy, dito kami nabot sa ano, Napindan. Try natin dito mga Kachoy, maganda rin yung spot dito, fishing spot dyan. Pag wala dyan mga Kachoy, abangan tayo pag ano. Okay mga Kachoy, stop tayo dito. Walang pisto yung stand natin mga Kachoy, kaya ganyan na lang muna. Balik ka muna tayo. Kitang kita nyo mga Kachoy, yung ano, yung floater natin andun. Si Kachoy Jilo kung marunong bumato. Oh, ang galing palang bumato mga Kachoy oh. Mas malayo oh. Nahihirapan tayo dito, dapat ano, kasabit tayo no. Sana all maganda yung rod. Ultralight ano, mga 12 feet yan eh. 8 lang, pero maganda. 3 dugtong. 4 lang. Bitin wit lang tayo mga Kachoy. Sana makuha tayo mga flap-flap. Maganda isda ito mga Kachoy, malalaki. Ang nga lang, madalang. A few moments later. Kasi si ano, Kachoy Jilo. Punta tayo sa Ilog Pasig nito. Kasi may mingwit dito mga Kachoy. Kaso 30 minutes na kami, mag-isang oras na ata eh. Wala kami nakukuha, kaya lipat na lang ulit mga Kachoy. Oh no! Puro lipat mga Kachoy. A few moments later. Yun mga Kachoy, dito kami mga Kachoy sa ilalim ng C5 bridge mga Kachoy. Yun si Kachoy Jilo mga Kachoy. Dalawa lang kami, nagbibitin with kami. A few inches later. Oh, yari. Ano yun? Uy, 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 uy. Yun. Yun. Yari mga Kachoy. Kanduli. 1-0. Ay. Ingat ba? Nakakatibo to. Kasi si Kachoy Jilo bumirada na. Ano nakayari si Kachoy Jilo?
Yun oh. Baby shark. Wala mo na naman. Baby shark. Baby shark. Kasi yun, lalaki. Kayari mga katis. Si Kachoy Jilo oh. Ang laki ah. Olo. Di kaya iangat. Ay, ang laki. Ay, night fish. Kaya yan. Iangat mo na. Laki yun. Yun. Ang laki. Yun oh. Alawad. Grabe. Night fish to. Ang laki. Mga katoy, nakakuha na naman. Ang laki mga katoy. Oh. Lo. Oy. Hangat mo. Kaya yan. Kaya yan. Kaya yan. So, ang ganda-ganda ng yan mo eh. Hindi mapuputol yan. Yun. Oy, may kasama pang ano. Ang laki. Oh, grabe. Ang laki mga kasi. Grabe yun. Malalaki. Oh, may kasamang brief pa. Grabe, ang laki. May kasama pa. Toy, mano ka dyan, Toy. Matibo ka. Yo, makati, oh. Kayaris pa, Kachoy Jilo. Uy, kinakagat mga Kachoy, kinakagat. Sige, petikin kita eh. Ooh! Yari, ang laki mga Kachoy. Yuh! Lo! Oh! Mahirap nga lang mag-video mga Kachoy kasi malalim. Yun oh. Oh, laki mga Kachoy. Grabe, kanduli na to dito, ang laki. Sus, Ginoo. Ano ba to? Grabe, ang laki mga Kachoy oh. Grabe oh, ang laki. Yun. Yari na tayo mga Kachoy. Dalawa ng malaki mga Kachoy. Oh. Karami na tayong kanduli. Yun oh. Lalaki. Grabe inikot namin mga Kachoy. Galing kami na yung Isla Surlik. Tapos C6 sa may Pipindan. Tapos dito kami ngayon saan. Kaya mga Kachoy, marami na kami mga Kachoy. Dalawang night fish. Yung isa mga Kachoy, hindi ko na na-video. Yung isa lang na-video. Yung malaki na night fish. Malalaki yung kanduli dito mga Kachoy. May sinisipat na naman si Kachoy Jilo ah. Hindi makapag ng video maganda mga Kachoy kasi malalim masyado itong ano. Walang pipistuan ng instant. So balikan muna tayo. A few inches later. Dalawa na ko na eh. Oh, parang galing. Woo, galing. Kachoy Jilo lang malakas. Dala-dalawa yan ah. Ayos ah. Yun oh. Pa-video naman. Yan, dyan. Kaya mga Kachoy, dala-dalawa oh. Yan ah. Yan ang bagong natututo pa lang. Papasiklap. Ayos. Mga Kachoy, kalaban mga Kachoy. Ayan mga Kachoy, kinakagat na naman. Yun. Ang payat kanduli mga Kachoy oh. Yung mukhang kinakagat mga Kachoy. Gumagalaw-galaw mga Kachoy. Yan lang. Bilisan mo lo.
Isa. Nilubog mo. Yun! Ano kaya to? Uy! Uy! Kanduli pa more! Kanduli naman. Ang dami na natin kanduli mga to. Kasi pag tumibo ano, nangyari pa nito mga to. Daming kanduli na mga to. Yun lalaki. Yun mga katoy, uwi na kami mga katoy. Puro kanduli na kuha namin sa night fish. Malaking night fish. Isang night fish nakuha ko maliit. Hindi ko na pinidyo mga katoy. Malaki ng kanduli mga katoy. Medyo di kami mga katoy makakuha ng magandang video kasi malalim tong pagpipistuhan ng camera. Hindi rin namin na ibabad yung yung isda. Sana huwag kayo magsasawa manood mga katoy sa video ko mga katoy. Please support my channel, Roadjoy Fishing. Thank you sa inyo mga katoy. Ito ang lalaki mga katoy kanduli Yun. Binigay na lang sa atin mga katoy ni Kachoy Jello. Wala daw magluluto sa kanila. Yun, thank you sa pagsama katoy.